Good morning mga kadiskarte. So, grabe. Ulan ng ulan dito. Ayan o. Tingnan nyo. Ulan ng ulan. Wala kang hinto yung ulan. So, gagawin natin ngayon mga kadiskarte. Kukunin natin yung patibong natin uli. Mga kadiskarte na pa. Ano ulit pa ng masalaan. Unahin natin ito lambat. Ay, may huli. Mga kadiskarte. Walang nahuli ah. So mga idol, yung patibong naman. Tapos na yung lambat. Ito naman yung patibong. May huli. Parang wala. Oh, meron. Kunin na natin to. So yung isa mga ka-idol. Yung isa. Ayan o. Ang wala ito. Sana meron. Okay mga kadiskarte. Itagay-tila. Nawalay na alat to. Talura. Sa mga idol yan ang nahuli natin oh. Pero okay lang yan kasi kagabi may rami tayong huli. So mga kadiskarte, okay na yung nahuli natin. Pandagdag na lang to kasi kagabi marami rin tayong nahuli kagabi. So ayan. Mamaya ulit mga after 2 hours. Titignan natin ulit yung lambat. So ingat tayo mga taga Pangasinan, tanay malurom. Yan o, umuulan na naman. Madilim yung langit. So ingat tayo namin. Masanto siya kabusan at si kayo mga kadiskarte. Paksiw ya, paksiw. Suluto natin paksiw. So ayan mga idol. 3 oras na yung nakalipas. So marami na siguro huli yung ano natin, lambat. So titignan na natin ngayon. Para meron tayong tanghalian. Pero marami yung nahuli ko gabi. Meron pang ano, tanghalian. So titignan na natin to. Tapos na ng ulan mga idol. Kaya ano, titignan na natin to kung may huli na. Parang walang gumagalaw. Pa, diskarte.
So mga idol, ayan ang nahuli natin, oh. Pero okay lang yan kasi kagabi may rami tayong huli.